Nako po, Japan, lagot tayo niya. Wala na talagang rice. Puro pack rice na. Napakamahal pa. Ilang supermarket na ang naikot ko. Talagang wala ng tindang 5 kilos or 10 kilos rice. Hala naman, simula ngayon. Puro ganito na ang magiging rice natin. Nakapack. Tapos napakamahal, ayun nga sa balita, walang supply ng bigas dito sa Japan. Hindi lang dahil sa dumating na bagyo ngayon, kaya nagkaubusan ng bigas. Matagal nang binabalita, bago pa ibalita yung mega earthquake. nako mag-oatmeal na lang tayo, eto merong pantinda. Ito na lang ay ipalit natin sa rice. Maganda rin naman sa katawan. Sobrang nakakaproblema naman to, wala na talagang bigas. Aanhin natin tong nakapack na rice na ima-microwave. Paano kung marami kayong pamilya? Ako, laking problema nito. Ito ang nabili ko, pinakamura na yan, 138 yen, pero one pack lang yan. At saka madami yan laman, 300 grams. Kumpara sa iba na mas mahal, at 180 grams lang. Tsaga, tsaga, wala na tayo magagawa ngayon. Ubus na ang supply ng bigas sa Japan. Wala rin namang ibang binibenta like Philippine rice o sa ibang bansa rice. Talaga nagkakaubusan na ng rice. Ang laking problema nito. Hindi pa daw malalaman kung kailan magkakaroon ng supply ng bigas. Baka magkaroon man next year pa. At pagkatapos, sigurado yan. Ang presyo, triple ang taas. Pahirapan na talaga dito sa Japan. Sobrang dami ng namumroblema ang tao. Pataas na pataas sa mga bilihin. Pagkatapos ngayon, ang bigas pa ang nawala. Susmiyo. Pumili na lang tayo ng mga ganitong murang isda. Maganda pa sa katawan. Kahit wala ng rice, mag-diet na lang tayo lahat. Maging wise, mga nanay.